Sa bayan po ng Manawag, sinimulan po ng kanilang Municipal Agriculture Office ang pamamahagi po ng hybrid at field rice inbred rice seeds. Para po yan sa wet season sa mga magsasaka sa nasabing bayan. Ayon sa kanilang MAU, layunin po ng programa na mabigyan po ang mga rice farmers ng mga binhing maaaring gamitin sa kanilang pagtatanim para sa wet season bilang bahagi ng mga programang nakatuon sa produksyon ng palay sa lugar. Pinangunahan ng Municipal Agriculture Office ang nasabing aktibidad sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute at ng lokal na pamahalaan ng Manawag. Ayon sa mga opisyal, bahagi ng pamamahagi ng binhi sa mga programang ipatutupad upang suportahan ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kinakailangang inputs at teknolohiya para sa mga magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.